Yes mga idol, mag-unbox tayo ngayon ng DJI mini mic. Yan mga idol oh. Bali nabili ko to sa Shopee mga idol. Ngayon natin i-unbox. Yan ang kanyang parang coin purse mga idol. May laman siya na ganyan, parang coin purse. Tapos yan, yung mga etching sticky, wala namang kwenta, tapon na yan. Tapos yung nasa loob ng parang coin purse na yan, yan yung to, ang bilis ni idol ah. Bilis kumilos ni idol. O yan, yan yung cord, charging cord yan mga idol. O tapos binalasan ni idol, ginilid yung kahon. Yan yung papakita ni idol. Ayan yung camera, ay yung mic mga idol. Yan yung mic mismo. May kasamang magnet yan eh, yan oh. Yan oh. Oh, di ba? Kaya easy to use siya, pare. Ikabit mo lang siya. Tapos yan naman, ayan yung kanyang charging hub. Diyan mo ilalagay yung mic at diyan mo i-charge. Yan yung charging hub niya mga idol. Yan. Tapos ito, yan naman yung kanyang parang cover, yung parang sa wind reduction ba. Dalawa yan, kinakabit para hindi marinig yung ano, yung mga ingay-ingay na ano dyan. Yan idol, yan na yun. Good morning mga idol. Good morning mga idol. Nakita nyo naman kanina yung ating video mga idol. Nag-unbox tayo ng mic mini natin from DJI mic mini mga idol. Nag-unbox po tayo at ngayon po ay ating test mic. Diba? Hindi test ride yun, diba? Test mic. Test mic natin habang tayo'y papasok sa opisina mga idol. Umaga ngayon. Hoy! Lubak mga idol, lubak. Monday morning. Bilisan natin ngayon dahil sana hindi tayo abutin ng traffic. Siyempre, Monday morning, rush hour. Kaya hindi sana tayo abutin ng traffic. Kung napapansin niyo yung boses ko ngayon, masigaw to dahil wala pa tayong mic na nakasama ngayon dyan. Yung test ano natin para i-compare natin kung itong mic ba na ating nabili goods ba, diba? Mahirap pagka walang mic lakas yung boses natin although may ano to, may external mic yung camera natin, kaya lang dapat malakas yung boses natin. Saka alam ko maingay ito, marinig ko lahat ng sound. Itong mic na gagamitin natin, tingnan natin kung na-minimize na yung mga sound sa labas, yung mga wind reduction yung tawag ko, mga idol. Eto na naman tayo sa traffic mga idol. Grabe, nilagyan na ng ano to, harang yung gitna. Kasi ano to eh, dito tayo dumaan. Sige, subukan natin. Pero sige na, dito na tayo dumaan. Sana dun, sana eh. Pakita ko sa inyo tong ano. No, sarado kasi yan, kaya counterflow dito. Ayun, buti na lang wala pa ganong kasalubong. Pwede yung motor kapag ganito wala pa ganong kasalubong. Ayun, kung napapansin nyo mga idol,
mahina na yung boses ko nito kasi inilagay na natin yung ating mic mini, no, mga idol, no? Tingnan nyo na lang kung goods ba para sa inyo, worth it ba itong nabili natin na mic mini, mga idol. Akala ko hindi tayo pagbibigyan ng jeep eh. Grabe yung traffic dito. Kaya tapos dito na matatapos yung counterflow kasi medyo ayos-ayos na rito. Problema dito yung ito, mga bus, oh. Ginagawang terminal. Tapos wala tayong ngayon, mga idol. Nagamit ko na rin tong mic mini natin, mga idol, dun sa mga nagdaang kong vlog. In-unbox ko lang, saka gusto ko lang ipakita dun sa ating mga inspiring na motovlogger para siyempre naghahanap sila ng mga gamit nila na maangkop dun sa kanilang pagbablog, di ba? Na affordable naman. Kasi meron talagang mga mic na ang mamahal. Ako nung wala pa akong mga ganito, siyempre nag-search din ako ng mga ng mga gagamitin ko sa pagbablog. Hanggang sa yun, parang tulungan lang yan. Itong mic mini ito, madali lang gamitin. Wala ganong tawag nun, wala ganong isipin to. Pagka na full charge mo na, buksan mo, tapos buksan mo yung camera mo. Ewan ko lang sa ibang action cam, kasi itong camera ko DJI din. Tapos DJI din yung mic. Nabuksan mo na yung camera, tapos may nakalagay na setting dun kay DJI na camera na mic, DJI mic, yun, isi-search na yan, tapos yun na agad, ang bilis na. Bluetooth pala ito, mga idol. Wala siyang receiver na sinasaksak sa camera, talagang as in wireless. Kasi yung ibang mic mini may may mga receiver may sinasaksak sa camera, tapos yun ang ginagawang nila. Ayoko nang may receiver, gusto ko talaga Bluetooth lang. Kasi limbawa umulan, idol, nagbablog ka, pag may receiver ka, hindi mo naman gagamit yung camera mo kasi mababasa yung camera mo dahil nakakabit yung receiver. Pero kung wala kang receiver at Bluetooth lang yung iyong mic, yun, kahit umuulan, idol, banat lang, di ba? Kasi yung secure yung camera mo kasi nakasara lahat yan. Waterproof naman yung mga DJI nakasara yan, kaya secure siya. Tapos yung mic mo naman, hindi naman babasa yan kasi nasa helmet mo, nasa loob Yun ang nagustuhan ko rito. Buti nga nahanap ko to sa online ko to nabili, mga idol. Wala ito sa store. Sa store kasi, mga idol, ang mga binibenta rin nila mamahal. May mga ang lalaki ng charging port. Basta i-search nyo. Sa Shopee ko lang to binili. Ganun lang ang bilhin nyo. Tapos sa cellphone pala, na-connect ko na rin sa cellphone to. Yung cellphone ko, Samsung, saka Vivo. Sa Android, sa iPhone, ewan ko lang. Na-search ko na siya. Yun, very good din.
Ang layo rin ng ano niya, ng nararating niya. Pwede nga talaga pang vlog. Ganda nga. Kaya sabi ko, very good to. Kaya pinaano ko lang sa inyo na pina-compare ko lang, pinakita ko lang o pinarinig ko sa inyo yung DJI na camera na walang mic at mayroong DJI mic, di ba? Para malaman nyo, ganun pala. Nasira yung driving light natin, mga idol. Kaya wala tayong driving light. Maganda talaga may mic kahit mahina lang yung boses mo. Kaya lang ang ano ko naman dito sa mga ganitong mic, ang laki. Ang laki ng mic niya. Hindi ko mailagay dun sa earpiece ng helmet. Dun ko kasi, dati kasi, yung mic ko sa camera, no, nung mayroon pang cord, nakalagay yung aking mic sa earpiece ng helmet ko. Kasi gusto ko pag may tumatawag sa akin, lalo na yung mahal kapag tumatawag, naririnig din yun sa vlog ko. Tsaka yung sounds ko sa intercom, naririnig. Ito kasi hindi naririnig dahil nandito sa may bibig ko yung ano. Pero hahanapan ko yan pagka ano. Idol, madaling gamitin talaga itong mic na to kasi tulad ng meron siyang magnetic. Kung napansin nyo dun sa pag-unbox ko, meron akong tinanggal dun mismo sa mic na nakadikit na magnet. Kaya pagka in-install mo sa helmet mo, ididikit mo lang siya, idol. No need na munang i-clip. Didikit mo lang sa tornilyo, o kung yung helmet mo sa loob ay may tornilyo o may bakal, doon mo lang. Idikit mo lang siya doon. Yung akin niya sa tornilyo lang, dito ko lang dinikit. Maliit na tornilyo lang pero ang lakas din ng kapit niya. Hindi ko yung kiniklip. Nakaganyan lang yan. Kaya easy. Pag gusto mo nang tanggalin, gusto mo nang alisin, madali mo lang siyang matanggal. Di ba? Hugot lang. Parang itong camera natin, hugutin mo lang din, okay na. Pinadali ang buhay. Kung nagbabalak kayong bumili ng mic para gagamitin nyo sa inyong motovlog, itong may recommend ko sa inyo, mga idol. Mic mini ng DJI. Ito yung pinakamurang mic nila. Isang ano lang to, single mic lang to. Ito yung pinakang affordable na mic na napaka friendly gamitin, napakadali. Parang tinatawag na plug and play lang. Tapos matagal siya malobat yung mic. Hindi ko pa tatry yung kung ilang oras, pero matagal kasi ang vlogging ko lang naman 30 minutes, 45 minutes. So matagal ko siya na-charge. Sulit to. Siguro tansya ko mga 2 to 3 hours yung battery nito pag naka full charge siya. Napaka friendly gamitin. Kahit sa cellphone, napaka friendly gamitin sa Android. Ang traffic talaga, idol, pagka ganitong matindi ang traffic. Karamo kamote. 6:09 na. Grabe yung traffic. Hindi pala tayo sponsor ng mic na to, mga idol Baka mamaya comment kayo dyan, sponsor ka kasi. Hindi tayo sponsor dyan, saka hindi pa tayo mag-i-sponsor dahil hindi pa naman tayo sikat, mga idol.
nakatulong sa inyo yung video natin for today mga idol. Itong pinakita natin DJI mini mic dun sa mga aspiring na gustong mag motovlogging or gusto lang bumili ng mic, di ba? Itong mic na to, sulit to. Mura lang yung presyo, pinakamura. Pero mga idol, hindi tayo sponsor ni DJI mic ha. Inaano ko lang kasi mura kasi siya. Siya yung pinakamurang mic na nakita ko. Bukod dun sa iba, may mga mas mura pa sa kanya pero mahirap. Hindi siya yung tipong mic eh. Gusto ko talaga kasing mic yung Bluetooth lang. Ayoko nung may receiver. Siguro siya yung nakita ko o baka meron pa mga may Bluetooth na mic dyan yung wala receiver. Uy, dito na tayo sa Manggahan Ito yung pesto ni shout out sa'yo Kuya Pards. Si Kuya Pards nandito yan. Si Pards Riding. Ayan. Ayan, sa kanya yun. Siya may-ari ng palengke na yan. Si Kuya Pards. Big time yan. Ayan sa kaya ang peso nito ni Kuya Pards. Ayun mga idol, kung nagustuhan nyo yung video ko mga idol, salamat ng marami mga idol. At dito ko natatapusin ang aking vlog for today na matraffic. Grabe ang traffic. Sana hindi tayo malate. Salamat sa mga subscriber natin mga idol. Sa masusugid nating taga-suporta, sa mga subscriber natin, saka doon dito sa ating mga silent viewer na matyagang nanonood sa atin mga idol. Lalong-lalo na yung tinatapos nila yung video at hindi nag-i-skip ng commercial mga idol. Siyempre, maraming salamat sa inyo mga idol. At binabati ko pala ang aking grupo mga idol, nag-iisang grupo na ngayon ay 4 na ang aming tropa moto na mga motovlogger na nandyan si Biyahe ni Dad Project, si Captain Adventure at si Kuya Pards College. Ayun mga idol, muli si ang TV ko nag-iiwan ng katagang. Maraming salamat mga idol. Mabuhay ka hanggat gusto mo.